Ano masasabi mo dito? Ha? Ano masasabi mo sa ano? Anong masasabi mo sa ano? Ang masasabi ko is impressive kasi hindi ko buong akalain na magkaroon ng mall dito. Lagi ko iniisip kailan kaya magkaroon ng mall na ang Panglao kasi medyo malayo sa Tagbilaran City. Tagbilaran City is 14 kilometers away from here. That's why ang mga tao dito sa Panglao ay doon pa sa Tagbilaran pumupunta para mag-shopping, para magliwaliw sa mga malls. Ngayon, meron na ito. Pero itong mall nila hindi pa masyadong ready kasi hindi pa masyadong tapos. At saka, ang open na shops, 3 pa lang. Yung restaurants na 3 ay open na. Ano nang tawag doon? Sorry, nakalimutan ko mga pangalan, guys. Basta't meron 3 Chinese restaurant, The Bus Cafe, ng Bee Farm, at saka yung isa, I don't know, nakalimutan ko. Punta tayo doon.